Basta ka naman mag-vlog dito. So guys, dito yung mga helmets nila. Meron silang SEC brand. Actually ito, kumukuha lang ako dito lagi kasi magbenta rin siya yung all white. Ganda ng kulay, no? 5 to 3 yung all white. Pero yung mga bago design, itong mga to. Yan. Siya free na visor. Oo. Kasi yung store natin, wala talagang visor na free. Wala, pero wala pa kayong binibenta din na visor. So ito yung fitting ng LS2 Storm. Yan. Available po yung ano niya dito, yung iti-trade yung tawag dito. Trade po? Oo, iti-trade ko na rin to kasi sira na yung strap niya. Hindi na nakagat. So iti-trade ko siya ngayon. Kuha ko ng bagong gloves. Guys, kuha tayo ngayon ng helmet dahil yung helmet ko is nagumpisa ng masira, rumurupok na, hindi ko alam bakit. 1 year pa lang to sa akin pero mabilis nang rumupok. So kuha tayo ngayon sa Motoluci ng bagong helmet. So kukunin po natin is LS2 store. Bago lang yung stock na yun sa Pilar. So kakabukas na lang nung February 28 ata. So tingnan natin kasi meron silang helmet na gusto ko dun. Matagal ko nang gusto yung helmet na yun. So mahirap nakahanap doon and sila lang ang may stock. Kaya pumasok ako na maaga para mabili yun. LS2 Storm pa kayo, boss? LS2 Storm? Oo. XL. Saan? Itong bat black. Bat black sila na XL. Ito, LS2 XL. So guys, dito yung mga helmets nila. Meron silang SEC brand. Ito yung una kong helmet na gamit ngayon. LS2
Meron din silang modular. So ito yung kukunin ko. Oh my God! Wow! So meron din sila dito ng HJC. Yung C19 eh. Yan, 450. So ito. Ayan eh, nag-isa na lang. Oo. Pero kagabi lang naman ito namin dyan. Nilagay. Yung free na visor. Oo. Kasi yung store natin, wala talagang visor na free. Pero wala pa kayong binibenta din na visor. Meron Ay, na rin. kasi sir, meron kami di namin siya tinatanggal sa box kung ano po yung nasa box. Yun na siya. Sis na siya. Okay. Hindi ko nga alam mo ano eh. Pag sa headset, sa tingin ko dapat talaga lagi na may extra visor na kasama. Kaso meron na lang mga kasama. Katulad nung bili natin sa akin, hindi kami. Hindi kami pwede. Yun yung bagay. Anong brand yan? Italian design ko na bili. Italian din pala. Ang plain colors natin, lagi naman kami dito sa SRPC masunod namin. Okay. Ang plain colors natin, nasa 3.5. Tapos yung mga may graphic designs, 3.7. Yung sa side. Ayos ko na. Bagong labas lang ba to? Or matagal na ano na rin siya? Medyo bago rin siya, okay. Italian brand May pala eh. spoiler siya actually, dalawa kasama niya spoiler. Free na yun. Kasama na yun doon. Hindi ko na siya nakakabit kasi baka tumama ako. Tapos ang lens niya, isang clear. May kasama na rin Kasama siya. na smoke. Ayos. Tapos ano na rin siya, dual visor. So nakita ko to sa face. Tagal ko na kasi naghanap talaga ng store. Manghirap makahanap niyan eh. Actually, yung isa kong wholesaler kahapon, kaya pinakiyaw kasi ang dami sa kanya naghahanap ng Oo, store. sobra. Kahit ako, inibot ko na yung buwan eh. Motoworld eh. Buti. Tapos ang isa pang mahirap na sizes para sa akin, medium. Medium. Yung bigger sizes para XL pataas. Kaya kasi sinukat ko na siya eh. Medyo malaking padding ng storm eh. Pero sakto naman yung fitting niya. Pero dahil zebra, Ayan. Tour tayo ni sir. medyo budget ka dito. Pero ito, mabenta to. Yung Gundam. Di man lahat ng colors niya, no? Tapos kasi, kaya mabenta rin yung modular niya. 750 naka-modular ka na. 2750 mode. Ito, sang ano siya? Saan siya nag-origin? Sang bansa? Hindi ko na alam. Diba? Hindi nila na. Halos lahat naman siya ngayon. Tayo naman ang manufactured na rin. Siyempre, H&J. Budget na J, budget rin. Tapos, Spyder. Yung airmat ko kasi kukuha din ng helmet tsaka airpot eh. Dito ko na lang sila dadalhin. Ano nila, sir? Full face. Maganda full face. Pero nasasuggest ko sa kanila full face talaga. Kasi nanggaling na ako sa modular, yun yung SCC. So check mo lang natin. So ito yung fitting ng LS2 Storm. Ayan. So ganda ng fitting niya. Makapal yung paddings. Kaya ito yung kinuha ko. Talagang safe. So kahit bumangga sa mukha mo, yung impact ko sobrang solid. Meron na rin dual visor na rin siya. Meron na siyang kasamang ganito. So ayan. Tayo nyo guys yung review na itong helmet na to. Quick release lang. Actually, ito, kumukuha lang ako dito lagi kasi mabenta rin siya all white. Ganda ng kulay, 5 to 3 all white. Pero yung mga back glossy design, niya. itong mga to, Spyder room. Ganun rin siya. Extra lens. Tapos dual visor na. Tapos meron na rin siyang spoiler na kasama. Kaso ang kasama niya lang isa. So marami din tayo dito bibili oh. Meron din silang, anong mags to boss? RCB sir, meron tayo pang MX, Aerox, Sniper. Ay magkano yung sa Aerox nyo? White lang? Sa Aerox lang, meron kami ngayon is ang Babla na rin ako ng ganyan eh. Pero magkano yung price niya?
Aerox. Ang Aerox sir, ang meron lang ako ngayon is color white. Okay. Size 14, 4.5. Yeah. Magkano yung ganun, boss? 4.5. 4-5. Tapos, kung mag-iba man ang kulay, same pa rin. Right. Same pa rin. Pero as of now, ang meron lang ako White Aerox talaga. White. Ang ganda talaga kay RCB is yung matte gray. Uy, yung matte gray, yung ganda yun. Yung kay ano eh, tawag dito, yung kay Motodeck. Actually, Ganda nun eh. favorite naman kami. Meron kami DSMP, WM, mga clutch bell, at saka pulley set, RSA. Meron rin kami dala RSA. Racing. Kompleto dito pala lahat. Kinuha ko, hindi ko palang nalalabas may racing map. Meron din sila dito guys, ano, mga box. Top box, buhat. Top box 2. Ang presyo na ako sa Ito, kumuha na ito. Hindi na namin masyado tinatasan. So yung plain black natin, yung 1X is 6,000. 6,000. But may nirelease na rin kayong bracket dito. Wala. Meron rin kami. Kompleto kami. Emax, Aero. Ayos na wala. Kung aabutin ng 8,000, meron ka ng box. So, kasi hindi na namin tinataas masyado yung presyo. Ganda po. Nagpaplan na rin ako kumuha nito kasi pang long ride. Ito, Kasi 6,800. Aero kasi ang kabit ng bracket mo sa loob ng view box eh. Sa loob ng box mo eh. Ay, yung dun mismo sa lalagyanan ng ano. Compartment. Kaya meron yung extension. Okay. Ganun pa lang. Hindi siya Kasi sa shock, no? Yung iba kasi sa shock lang gusto nakaano eh. Ito pala rin. So ito, next. Ito yung next na bibili natin. Oo. Nahanap ako. So guys, punta kayo dito. Sobrang dami pagpipilian. May riding light, Tia horn, tawag dito. Intercom, Lexin. Dealer kami ng Lexin, Intercom. Ito bengkay din oh. No. Kia jacket. Bengkia pala, bengkia, sorry. Okay. Mga ano lang tayo dito. 4-1. Pop, or ano. Favorite mo na sa motocentric. Ito rin. Sir, pang-aerox nyo rin. Buwahan na. Flat seat. Flat seat. NMAX D2, tsaka NMAX D1. Ayos. Mga bag natin. Ay, maganda. Parang vintage style eh. Kompleto sila dito lahat. Maporma na siya. Anong ano niya? CCR Racing suspension. 2,500 pesos. Pair na siya. Pang anong motor siya? NMAX Aerox. NMAX Aerox, pwede na siya. Tapos nga natin. There, 1.4. 1.4. Ganda din no, single no. Para sa quality niya. 2.5. Maporma na. Oo. Saka ano dito, budget meal dito ang mga ano, sobrang swak sa budget. Huwag ko na itong asawa. So dito guys ha. Ganda. Sa iba kasi talagang box na bibigay sa'yo eh. Hindi na ako mahirapan, dadali ko pa ito sa trabaho pagbasa. Sir, siya PM nyo sa Motoluci. Motoluci. Pakilala ko din sir. Mga MasterYee ko. Tapos send sa akin yung link mo yung post natin. Sige, gusto ko yan. Pagka-upload ko na ito. Salamat po, salamat. So guys, bisitahin niyo sila dito. Hindi na ako makapag-vlog pa eh kasi may pasok pa ako eh. So, pangalan niyo sir? Hubert Reyes. Sir Hubert. Thank you. Salamat po. So guys, ito naman tayo Costco Market. Maaga pa. So, bisitahin niyo Motoluci. Sobrang ganda.